Ayan, as I promise mga moms. So, nandito na tayo ngayon kina Oyo. Puntahan natin siya. Tingnan natin kung ginagawa. Oyo. Nasa kwarto. Hi, Tay! Hello! Kamusta ka na? Ayapon. Ha? Kamusta ka na? Nagginamos ka na naman! Manang-mana ka kay Oyong. Tayong namot. Bawal na yan sa'yo. Ginamos na naman siya. Luto ako ng Nay. Makahubak. Bawal na nga yan sa kanya, di ba? Gulay ang ginawa. Ah? ulat, ginamos sa sinula. Kaon ba? Marunong Bawal. Marunong kag Bisaya. Oo, kabalo na. Nagabindanaw ka na dini. Oh. Nakasabot na ako. Oo. Kagala ka ba? Oo. Magpit ka? Ha? Magpit ulit? Hindi. At ano na siya ngayon? Tomboy na siya ngayon. Ha? Sige lang, Tay. Kasi naman nung nakaraan, hindi ka nga raw nakakapunta, ganyan-ganyan. Bakit ba kasi hindi ka talaga nakakapunta? Eto. Bakit daw? Ano sabi nila? Hindi, sabi May mo. mga, di ba, sabi ko kasabihan ko, may mga kanya-kanya tayo mga problema. Correct, pinagdadaanan. May mga inasikaso. Tama. Lalo-lalo sa family. Lalo si Papa, nagkasakit, o di ba? So si Mother naman, kakauwi lang din, galing sa Chismisan. chismisan. Oo. Ano nangyari Tay? Tay, ano nangyari sa iyo? Naginom ako ng kwan. Kaya naman siya naggamit. Ng gamot, ng tambal. Ubo, ang malamang pampalit ako, ang kwan kay. Sakit sa lawas? Kesa Lawas. Kasi yung, di ba sabi ko, UTI niya, ano? UTI. Connect Yung sa kidney. kidney lang ko. Oh, UTI. Tapos nagmamaalat ka pa. Bawal na nga sa'yo ang ginamos. Nagluto ko ng ulam. Ah, so ikaw ba rin may kasalanan? Nagluto ko ng ulam. Ang ginamos, hindi ko alam kung may Jesus, ikaw pa ba? Ikaw pa ba? Mahilig ka rin sa ginamos? Dahil sa ginamos, Bawal ang ginamos. Bawal yan sa... Kasi ano yan eh. May hubak siya. Diba? Mga atlong. Kalalabasan ni tatay sa... Na-hospital ba? Hindi. ha? Na-hospital si tatay? Hindi na. Nag-alala. Ano lang sa kanya, sa katawan, yung ano na lang Wala niya. nagkapanagat. Di ba yung, di ba sabi ko yung ano niya, yung UTI niya, pag nagko-connect, ano na lahat? Damay. Damay na lahat. May kasi mo ng papi, 64? 60 po na po. Ano Mayo. Yung Mayo. Galing ba sa bye-bye? Ano si Macro na yung select. Ngayon lang? Grabe, ang init-init. Bye, nag-albihan natin. Umuwi lang ako na luto ko ng ulam. Ah, ano niluto mo? Hindi nasa nasa plato, nasa sa kawali. Sa kawali. Ah, nag-ano ka? Ito lang ako. Gulay? Gulay, lagay ko ng manok. Oo. Na may ginamos. Anong kita mo? Tigas din ang ulo nyo. Magtatay nga kayo. Oo. Masakit ba sila umano na ginamos? Magtatay nga kayo parehas. Ako kasi di ba naman may ko sa ginamos. Yun na nga. Tas, pati... Oh. Tapos ngayon na, ginamos na naman ulit. Ano na kayo? UTI father and son. Galit sa ano sa UTI. Kagabi na oras ka na nakauwi. Alas 10, umuwi na ako. Alas 10, sabay na tayo umuwi. Alas 10, umuwi na ako. Hindi na ako magtagal doon. Kasi Asan mo nag-vigil eh? sa among Bubuntugan. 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 Sa Bubuntugan. Kaya pala hindi ka nakakapunta naman nakarang araw sa ano? Sa Sa farm. yes. Wala mo ulit sa Padang. Wala pa. Hindi pa. Tagal pa. September na siguro yun. September na siya. Oo. Baka hindi na yung basta... Di ba pupunta siya ng ano, ng Dubai ba yun? Mag-Dubai sila. Kasi ano na nagsampay. Ayan na. Nagsampay lang yun. Kaya nga, siya nga nag-ano sa akin. So, dadalhin ako ni Oyong sa kung saan lupalop. Ano, saan di ba Grabe ang init na. Kasi sa ano na naman yun, sa kaibigan na naman. Bahay.
Akala ko doon sa ano ba, sa tabing dagat. Bahay lang talaga. Sa bahay ni Brian Dato. Andyan siya? Ay, wala si Brian Dato sa Big Thing kasi nga diba. Ayan, andito na kami sa ano. Asan yung bangka ni papa mo? Andun sa kabila. Sa kabila. Doon siya nakaparking dito. Ano naman? Iba kasi yung parking dito eh. Yung parking dito, yung taga dito yan. Yung may-ari mismo nitong lupa na to. Doon kasi sa kabila, walang mga palisi-palisi. Ano lang sila. Pwede sila doon. Parang public. Para sa mga fisherman. Alam mo pa, dito mainit ang ano. Hindi, ang lamig nga eh. Oh. Sobrang init talaga doon sa atin. Oo, dito lamig. Tapos sana may banig niya. Tapos may bar na pala dyan. Ano yan? Open hanggang gabi? Paggabi. Pero tanghali, hanggang pag gusto mo pumasok dyan, pwede. Hindi, I mean gabi ba? Paggabi, oo. Hindi ko ingay. Hanggang ano lang naman, hanggang 11 lang naman. Nakita Wala kami katingin ni doon. Nakita mo kami ni Oyo. Tingin na ano. Kapalit ka pa din, hindi tayo naman. Okay. Kaya pala kape, sabi ko, ano kamukha? Parang kilala ko. Ang ganda dito, oh. Ang lamig. Kaya lang parang hindi ko kayang lumangoy. Pero yung mga bata, sige Saan ka tanong. galing? Pumunta ka pa sa? Ang ganda dito, oh. Ba't ka nagkaano saan? Actually, alam mo, inaantok ko. Inaantok. Pag sa dagat kasi, inaantok ka talaga. Hindi, tsaka iba yung init. Yes, may init, pero Pero yung mga taga Maynila, ano sila, parang gusto nila yung nasa dagat lang sila. kasi nga, puro building naman yung nasa Manila. Building, Pero bibigyan gusto yung dagat lang. dito, may dagat kayo, may ilog. Kapito. Ano na? Galing. Parang ano Hi, BFF! Oh, diba? Social kami dito kasi yung Kasi- katabi nga is may bar. Tapos Tapos kami lang po yung pinagsilbihan ng kape. grabe Grabe. tayo ng kape. Oh, grabe yung kape nila, 170. Iwan sa dito yung kape. Charot lang. Ay, social naman yung kapihan mo, Dali, pre. iba tayo. Bakit nilagyan ng sugar nila? Alam nila? Ano yung isa inyo nga? Tara ba nagpipikahan tayo? Kape tayo. Ayan. Walang tuba. Social lang kapihan. Oh, diba? Kape. Kahit ang init ang panahon, wala lang. Masarap. Actually, masarap yung ganito. Tapos, ang dami ko naisip kanina nung wala ka. Oo. Tulala ako sa dagat. Bakit? Anong unang naisip mo? Wala. Ang sarap mabuhay ng simple. Ako, mas gusto ko Tahimik. sa ano? Mas gusto ko sa yung tahimik, gusto ko mag-alaga ng mga hayop, hindi pa ko mag-alaga. Pero pag dito sa area na to dagat lang, at least, may pag ano naman dito, pag low tide naman, sobrang low tide, makakuha ka ng mga isda, shell, or something, mga crab. Meron ka kaagad pagkain. Diba? Pag wala kang ulam, pwede kang pumunta dyan sa dagat. Nanguhuli ng ano, yung pana, tawag ano, pana, balik. Yung parang tiradot na ginaganon lang sa ano, sa dagat. Marami dito, may gabi. Marami paggabi. Marami pag gabi mga boys. Lalo na pag ano, pag low tide, ang dami. Ngayon, sarap. Alam niyo mga mams, yun na dito kayo, ang sarap ng hangin. Sobra. Ano lang to ha, medyo malagkit kasi syempre dagat, pero hindi masarap talaga siya. So anong naging experience mo dito, man? Saan ka nagkataon? Wala na miss ko yung ano, kasi diba dati naliligo ba't tayo kinayayaan na nakailang sugat din ako doon kasi ang daming corals, diba? Akala ko nung naligo tayo kinayayahan na tapos tumayo doon si Tito. Pero wala na pala si Tito ngayon. Nalala lang namin si Tito. Hi Miss D, shout out. Ayaw nga pala, ano ba si Miss D? Ano? Ay, hindi. Sa Batangas. Ano pa Kasi mo? mamaya si Ma'am CJ lang muna. Tapos, Anong mga ano mo? ano yung ano mo ba? Anong masasabi mo sa ano? Sa ganitong mga ano? Kasi Oh, lugar. Masarap talaga, refreshing talaga. Iba talaga pag nasa dagat ka or ilog.
Mountain, okay din naman ako, pero dagat, mountain, dagat, dito ko banda sa dagat. Kasi sa dagat kasi, mas, ako naman, pag pipiliin ko, dagat or bundok, hindi masyadong bundok talaga. Nakakapagod kasi sa bundok, di ba? Akit-akit ka pa. Mas gusto ko talaga doon sa mas gusto ko lang siguro. Pero hindi yung bundok na sobrang bundok, sobrang ganun ka. Parang tagun-taguan na. Hindi lang. Baga sa amin kasi dyan sa sa likod ng sa highway, bundok konti. Andyan na, may ano na dyan, may patag na yan dyan sa tayo. Oo. Ganun. Sa bagay, no? Yung lugar, yung bahay nyo kasi, pwede mo pagtayuan ng mga parang hayop. bukid ba? Mga, kasi residential. But at least may ganito kayo. Sarap. Parang sarap maglatag ng banig dito, mga ma. Dito talaga, maganda talaga dito, Mapuno lang ng nyug. picnic ang maganda dito. Parang ganito rin yung kina Melmar kasi. Kaya lang doon sa kanila. Oh, di ba yung saan nila? Ayaw yun, inspired sila. Kasi may dagat sa likod ng simbahan. Sarap na ganito mo ba? Inabakan. Mas malamig doon. Sa area ng dagat na din doon. Sa kanila. Ayun sa lower na taas. Hindi kasi ito yung sa inyo. Ay hindi, sa bagay di pa ako nakapunta kay Labakan. Ang sarap. Inabakan. Pag ganitong anong oras nang ngingisda ang papa mo? Anong oras siya umaalis? Alas 7, alas 6. Umaga? Gabi. Ha? Umuwi siya alas 2. Alas 2 sa laod, alas 2. Madaling araw? Baka din siya ng isang Banyera. bilig ka po. Baka Ay, aring styro. na kilo, dito, gano'n. Lipin na kami ulam, gano'n. Kasi minsan, naalala ko tuloy nung inalok mo ko ng isda. Hindi ko naman kasi siya maibenta kasi siyempre, una sa lahat, umasa lang kami. Oo. Kailangan at least 40 lang o 35 lang isda. Kaya ba kasi pag nadibitan ng isda, ano siya eh, ay sila ng 180 or 200. Kasi mahal ang isda nila. Oo. Kasi Sabi ang lang puhunan yan. naman ng manging isda, pagod, tsaka yung gas, yung bangka. Diba? Sobra. Ganun talaga po na lang yung pagod sa kanya, gasolina. Yung gasolina pa. Pero minsan tinatamad si Papa, kasi si Papa katagawa na lang sa akin. Hindi, kasi para makatipid siya. Yun ang inaano niya. Pero syempre yung safety. Kung hindi mga alas 2, alaon na lang. Ganun, Mas marami na siyang siya lang Pag mag-isa. nakapaldo na siya example, wala siya ng Bakit ayaw mo minsan sumama sa kanya? Ayaw niya? Ayaw niya kasi nga, disturbo lang ako. Disturbo, kumbaga, Hindi, ayun niya kasi may kasama. and at least makita ng di ba mga moms, para makita na din nila kung paano mangisda si papa mo. I think that's a good content ng vlog. Kasi marunong ka naman lumangoy, di ba? Bro, kasi takot kasi ako sa dagat. Takot kasi ako pagpupunta ng malaot na sobrang laot. Ah, ako. Alam na kasama ko yung... Example, si Papa kasama ko, takot talaga ako. Kasi, anong one time kasi sumama ako one time. Diyan na kami sa Malapit, may wakwak. Yung inay ba? Ano sila yun? Sa wakwak, kaya nila yan. Pero may ganun mga tumutulog sa dagat. Mga wakwak. Di ba parang sirena o ano? Wakwak talaga. Sa tubig? Hindi sa tubig, sa ano sa Lumilipad siya? Hindi ko na alam kasi may ano lang, wakwak. Kung ano ba, wakwak talaga. Ano talaga, naririnig ko talaga. Huh? Nasa lang. Kaya nga, sabi ko nga, ang hirap naman guys. Kasi di ba matakutin ka sa mga ganun. Matatakot ka talaga. Sila kasi yung mga nista dito, sanay ko. Baka kasi akala niya ano pa. Pag dito sa ano, Sila sanay niya. Dapat gawin mo yung minsan. dapat kasi ayun ipapasubab ng pasapat ng yung nalaot, ganito. Ayun, di ba? Parang feeling ko ang ganda-ganda na dito. Bakit hindi niya rin magtatay, di ba? Pero, mahirap din pag pag Oh, pero kinaya ng papa mo kasi na ala-ala sa pamilya niya. sa bagay. Kasi siya, may mga dahilan siya bakit kailangan niya kayanin yung bago niya. Siguro natatakot din siya, baka mamaya mapahamak ka doon. Kasi kasama ka. Ano talaga nagmamahal? Ay, hindi, I mean, yun nga, tulad niyan, takot ka na, matatakot din ka na. So, imbis na makapangisla siya, babalik na lang siya. Pero si Papa din kasi, ayun din kasi yung yung may kasama siya sa Maruta.
ayun, gusto niya, siya lang mag-isa. Diskarte. Para makapag-diskarte siya na sarili. Kasi yung dalawa kayo maningisda, tapos dalawa kayo kasama. Siyempre yung isa, sama sa'yo. Parang sa kanya, istorbo ka lang ba? Kasi nga, kung ikaw wala kang kikuha, tapos siya may kuha, tapos siyempre, obligasyon niya, Mabigyan ka. mabigyan ka. Ganon. Kumaga ayaw niya na rin mang abalan. Oo. Actually, may ganyang ugali ka. Yung ayaw. Hanggat maaari, sa amin po, sa amin, sa circle of friends namin mga kasi. May ganun siya minsan, kung ako na lang, yung bahala na kayo kung may masasabi kayo, basta ako na lang to. Diba? Kaysa makaabala ako, makaistorbo ako. Diba? Kaya kahit naman sino ibang tao, ganun, hanggat maaari ayaw natin makaistorbo. Ganun talaga. Pero pansin kita doon. Ako din, ganun. Ako minsan ganun. Totoo, ganun talaga. Ano ko man. Diba? Kaysa makaabala ka na. Kaya nga, binapas na ako kasi. Oo. Kasi akala nila, kasi nga, Ako, hanggat maaari, ako na lang, di ba? Saka hindi mo nasasabi kasi lahat. Hindi ka nagiging vocal sa lahat. hindi na ako vocal ngayon sa ano, sa... Parang ang hirap kasing mag-defend, parang ang hirap magpaliwanag lagi na lang. Bala na kayo. Ipas bala kayo. Oo. Lagi na lang may masasabi. Especially now, kapag yung parents mo talaga may karamdaman. Ang hirap kaya di mag-focus sa trabaho. Kahit gusto mo mag-vlog for them, to earn money for them. Kaya lang hindi. Hirap. Hanggat kaya mo, tubusin niya. Hanggat kaya mo na ikaw lang. Ikaw lang. Okay, ano, kay baka ngayon, suspended yung ano niya, Facebook. 3 months? Salamat nga siya, 3 months lang. Small yan, 6. House na. December ang balik. Silver panggal si Maya. Pwede siya mag-post, pero walang income. Sana dito na kami sa loob ng bar ng aming friendship BNR. dito sa sa BNR. Ha? BNR. BNR. Yes, andyan si Supplier. Oyen. So, Supplier. hanggang dito na lang muna kasi aura na kami. Ay, tanghalik na pa. Mga moms. Bye-bye.